Ngayon mga boss, pag-usapan naman po natin ang pagsugpo sa kahirapan, partikular po sa lugar ng Sulu. Pinangunahan po ng BIFAR o Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, ang ASAP, ang Accelerated and Sustainable Anti-Poverty Program. Kasama po natin ngayong umaga National Director ng BIFAR, Attorney Asis Perez. Good morning, Attorney. Good morning, Diane, at magandang umaga po sa ating mga tagapakinig at tagapanood. Ayan. Attorney, isa po sa mga layunin ng ASAP ang inclusive growth o ang na mararamdaman po ito ng mga ordinaryong Pilipino. Can you elaborate on this, sir? Well, alam po naman natin na napakaganda ng ating ekonomiya over the past 5 years. Ano po, malaki tayo ng 6 na puntos. Pero siyempre, ang mahalaga po doon ay yung sama-samang pag-unlad ng buong sektor. Kasama na po yung sektor ng pangisdaan. And ang gobyerno po kasi ang ginawa niya, namili po siya ng mga bayan at lalawigan na medyo mataas yung tinatawag na poverty magnitude, pero malaki rin ng potential for growth. At isa po sa nakita nila yung Sulu Archipelago, o particularly the island, the province of Sulu, kaya po nandun tayo sa Sulu. Ano-ano po itong mga interventions na ating ginagawa po sa ilalim po ng programang ASAP? Depende po ito kung ano yung kailangan po ng lugar. Depende po doon sa potensyal ng lugar. So dahil yun pong Sulu province, particularly, and even the entire Sulu Archipelago, is primarily a fishing area. No? Ang mga 60% po ng populasyon doon ay engaged sa fishing and other fishing-related industry. Kaya ang tutok po natin doon sa mga maing. So meron po tayong livelihood support for seaweed farming. Meron din po tayong livelihood support for capture fisheries. Naglalagay ho tayo ng mga post-harvest support doon na para rin sa sektor ng pangisdaan. And of course, kasama rin po yung mga magsasaka. Ano? Meron din po tayong initiatives para sa magsasaka at saka po sa mga entrepreneur at saka sa mga maliliit na business. Kasi yung ASAP po is of various agencies working together for a particular area like Sulu. Nabanggit nyo na nga po itong ang livelihood program na binibigay nyo po sa mga mangingisda. Paano po ngayon ay meron po tayong El Nino? Ano po ang mitigation plan po ninyo para po tungkol sa issue na ito? Well, as early as last year, nilunsad na natin yung ating El Nino mitigation program na nakatutok naman ito sa tanggal ng negative impact of El Nino because yung El Nino hindi natin kayang iwasan yon. It's a natural phenomenon, but government can in fact initiate programs that will mitigate them. No? So marami tayong ginawa. Example, of course, yung pagbibigay ng advice, yung mga lugar na talagang hindi magkakaroon ng tubig, huwag na natin lagyan ng isda. Kasi mamamatay lang yung isda, sayang investment. No? Number 2, na ginawa natin, meron tayong continuous kasi pagka nagkakaroon ng El Nino, nababago yung quality ng water and so mamamatay yung isda. So tuloy-tuloy yung water quality monitoring. Ang purpose nito, bago pa mamatay yung isda, mahango na natin. So you minimize the loss. Number 3 na ginawa naman ng private sector ito ay marami na silang mga cages ngayon na nandun sa dagat. So sa halip na nandun sila sa area na pwede maapektuhan ng El Nino, dahil nandun na mismo nag-aalaga sa dagat, hindi naman matutuyo yung dagat. So, I think that's a very smart El Nino mitigation plan on the part of the private sector. And I think this is working very well. And while El Nino is bad, I mean, it's not as bad as we predicted it to be. So, therefore, medyo the situation mitigated itself in a way. And so, as a result of that, hindi tayo masyadong malaki ang losses. Isa po sa mga importante dito sa ASAP, aside from anti-poverty, is sustainable. Paano po nagiging sustainable itong mga proyekto under ASAP, sir? Kasi kaya siya sustainable, dapat ang pipiliin mong intervention, yung talagang ginagawa na ng mga tao. Kasi if you will introduce something new that they will never be able to sustain in the future, it will never be sustainable. So the idea is you work with the strength of the people. What you do is you actually help them do better what they're doing, what they are already accustomed to, instead of creating new things. Kasi yung sustainability ng bago is not yet proven. No? Pero kung halimbawa, proven practice na nagtatanim sila ng seaweeds,
o dagdagan mo yung tinatanim nila. So, siguradong sustainable. Alam na nila yun di ba? Dati na ako nangingisda, o bigyan lang kita ng additional gear, di ba? So, magiging sustainable yon kasi alam na niya yung ginagawa niya. And then, of course, in relation to, dati na sila nangingisda, lagyan mo sila ng post-harvest. Di ba? So, sustainable kasi dati na nilang ginagawa yan You're just enhancing their own capacity, making them better, and then improving them more. So, ganun yung konsepto na nakita namin. Attorney, I would like to ask sa implementation, ano ba ang challenges natin pagdating sa implementasyon po ng ASAP? Kung ako tatanungin mo, sorry to say nakita ko dito puro excitement. Walang masyadong challenge. Kasi, you see, it's a very good thing to do Kasi bababa ka sa ground, tapos dadalhin mo yung mga project ng gobyerno, mamimit mo yung mga tao. So, more than the challenge, it's really the opportunity ang nakikita natin dito. And so, I think we should look at ASAP as a model to enhance yung sabihin natin, inspiration to work harder In fact, I have my media friends with me who joined in this trip and they were, so happy also. Kasi Sulu or the entire archipelago is seldom visited or maybe seldom reached. Medyo mahirap because you have so many challenges, appear challenges pagdating sa news. Pero pag bumunta ka sa baba, nakita mo, ang saya pala doon, laki pala ng potential, ang ganda-ganda pala ng mga beach, di ba? Ang tao pala, ang daming production, ang dami-dami palang lamang dagat doon. So, I think it's more than that. Kung meron mga initial challenge, which is the distance, then you need to plan out to be able to be there. Pero lahat yun outweigh nung opportunities and privilege. Nabanggit nyo nga po kanina nag-uusap tayo prior this interview, ay malaking tulong rin po itong ASAP pagdating po sa mismo doon sa Sulu. Kasi napakagandang lugar nito. Can you explain that, sir, to our viewers? Actually, naniniwala tayo sa ASAP na ang dahilan ng maraming problema sa bansa, including peace and order, is the lack of economic opportunities for our people. So, doon naman ang gagaling lahat yan. At saka alam na naman ng mga scientists yun na poverty-related talaga lahat ng problema. So, kung mababawasan natin yung poverty, maiibsan natin yung poverty, mababawasan pa rin yung ibang bayan. So, I was telling you nga kanina na you look at this area as a sinker area, lead sinkers. Ito yung nakakarga sa atin na mabigat. Pag natanggal mo yung lead na yon na nakabalot sa katawan mo, aangat ka on its own. And this is basically poverty. So pag natanggal mo yung poverty, then of course, uunlad yung bayan, dadami yung hanap buhay, mawawala yung peace and order problem. So may medyo ganun meron siyang mga tuloy-tuloy na epekto na positibo lahat. Alright, maraming salamat po sa inyong oras sa pagsama sa amin ngayong umaga. National Director ng BFAR, Attorney Asis Perez. Thank you, Dayan. Thank you. Thank you for the opportunity.